Hi, si Manang Helen eh. Hi, magong hapon. Ako na po din si Manang Helen. 24 na Ros Febrero. Ugma bular ka na sa Opaw. Ja, naghapon lagi may ngari kay ang mga tupsan siya matong nga lazo mas airport kay tuwa man tos tijo-tijo tong kamo lazo ra mas airport manong niya Cortez. Agbutang hangi ko kuki kasali siya hangi daan ni kay Magbukayohon kay bao present sa magpasalubong ko sa Bukayos Manila kay siguro kailag Bukayo ag isang mga silingan dadto. Ja, halabang Bukayuhan. Kay sayang mga butang ng daghana, tapos sa bayang daghana. Mo nang karon Magbukayo ko. Ja haning ripakon pod pabugnawon. Kay magaling sa Bukayo kay sayang kay ang daghanang lubi tong di ka sa mga ipangpadya nga katong mga ipangkaon nagubod uban. Wa gyapon masayang lagi kuan sa lubi kay di ka subod. Hantud sa butang, hantud sa tekeg, kay gimong silhig karon naghimo na pang Bukayo. Ja kita naman taon sa inig saipol masang Bukayo. Magbukayo na ko. Yan na, Bukayo na ko. Alam ka na ng kuan, kinugay. Yan yung Bukayo. Kinugay nga kamay sa inaugay ang kuan ang luskus nga butong kinugay panig karaw-karaw antod makuan antod brown da maaga kanang maluto ang butong ba kanang maluto bumadyo da kanang Bukayo ka ba lamay laban sa butong kuan palaman og suman nga kamote o suman nga bulanghoy pwede po ni na pwede po ni palaman og kuan butsi-butsi kailangan mo butsi-butsi kanang kuan harina pwede na po ni Bukayo ipalaman sa kita alaman taon sa ini kuan dani grabe inita sunog ba itong kilay daning abuhan. Dilaw na kaso, dati po di pwede o di pwede mo karawang kayo na madukot puskaha. Ngayon kailangan din mo sigit karaw. Sa init, agwantahon. Lamay na ba ni Bukayo sa gulokan? Sumang kamote, sumang bulanghoy. Pwede po ni ipaibabaw o kahit pinutong bulanghoy. Pwede na po din, may Bukayo nga ni. Ini taoy. Lab na. Nyara. Alam mo kayo, malagbi ko. Wow! Pagpuntahan sinagaraw-karaw sa grabing inita. Kay may order sa prinsesa nga Magbukayo kuno ko. Namaw na ni. Init lagi kazo. Pwede mo ni pwede og di undangan ni mo karaw kay mo deket mampod. Munding sigihan jud lahugay nimo ngani yung Magbukayo. A few moments later. Yan na. Alam mo yan, murag biko. Murag biko. Lari mo kayo nung dabong kaazo kay murag biko. May palamanupan. Numana jud ko Bukayo diyan na. Ja. Pabugnaw ni na ho. Magwanday ko kanang nay. Magsuban ko kamote, no, palaman og Bukayo. Na kamote na mamanag kinamote nila so pa dito kamayor. Magkuan ko ron, haning panitan, kayang bangguron, hindi ko magbanggod, hang sumanon, ja, palamanan og Bukayo. Kita naman taon sa magbanggod na ko, magpanit sa kuani. Kay, ija mataning doon, makulong sila doon kay bugat. Ano naman siyang sumanan.
arong agdang dadon suman na laman nga bisangan og bukayo. Suman nga kamote. Alam ni sumanon sa taghan man agabanda ni basig ang ibutang tuskuan. Tinda just tindahan sa Cortes sa Malayo. Takita laman taon sa niguman magbanggod ko unsa ni pagluto kamote. Kisa to nakarelate daning magkaano kamote nga suman. Sa kinaraan pa ni sa una mo ni niligid pero ang iputos din sa una pwede po din ipusto ng kuan. Kanang dahon sa lubi. Tara dia. Ni kuan dia shout out ko ni nila ni Sir Puguso ug ni Ma'am Lolot. Ibaw ko paborito ni dunang kamote. Kaya kamote na kaabang sa indong dihatod ni Mayor sa indo mo pa ning kaabana ang sumanon. Kuan katugay ni sitaw therefore gyapon ni Ma'am Mimi Anyasco. Era ma'am. Gid na kamote. Kasi nakabuhan ang servisyo. Yan ni maghimog kuan. Anong banggod nga ni. Hinihinig din nagbanggod kayo. Hindi ka maghinihinig. Banggod na film ka mo. Kinanagin mag hinihinig din. Kamdang gol. Naraghan na. Langgod nga kamote. Muli ko kali siya ang dating banggulan sa alisya. Matagal ito magbanggod-banggod kung dadlaw. Ha? Wala kabigyan. Banggod-banggod din naman na masing-masing. Tapi mahalin itong tumas tido-tido. Kaya mo malagi ni. Ang ibang mga tao rin ganahan ang kuwan kaya mo ni pagkaan mo ni paan sa bukid. Ang matagang karon, kinahalos mga alingani ko na kaila. Ang mga tao lang mga karaang tao mo ni ganahan mo ni niligid na kamote. Uban mo makailag niligid suman na nahibawaan suman nga pilit nahipod ni. A few moments later. Yan na suman dia ang subukan na o kuan bukayo ang sila mo. Wala shampoo, wala may shampoo. Wala ka maglamok. Pag di ka tulday, nilamok day. Ang dami ng kalino dia. Hindi ka suman. Buka kita kuan kaning sumana taning pustulog ka na dahon sa lubi ja wa may lubi na ning nagbo ningon ako ganiha nga magligdig ko kanang dahon sa kamote putos o dahon sa kuan saging o dahon sa lubi o mo may dahil lubi ani nga nubo ug bagdahon ko magsuman ko ligdig ko dahon gud bisig uli na Galicia ato ko magsuman og kanang putos og dahon lubi. Hello, bagay sa katulong.
Katay mo na kayo ligo po. Lighter? Nalilikod ba rin ka? Malipit sa kwarto. Day, kada ka itong lamok, day. Day, lamok, katulong ilam, day. Talagang suman nga kamote. Di palamanan o kuan. Bukayo. Ay, day, gawin na mo. Hilang. Katay. Parang hadak na makamagkilas kamera. Tay, ako man. Hilang kita nin. Hilang sa TV, day. Sa TV. Nay kukuk, day. Ano maghimuan nga prituhon pa makana? Yan mo gugasan. Lahod ta. Dalang po nga po ng aso. Wala din, naluto na ako kabutigan mo.